see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, bahay lang kami ni Holly. Parang tagilid kayo. Wait. Tagilid ata kayo. Ayan, dito na kayo sa bahay. And, unahin ko na to kasi ito yung mga malalamig and yung coffee ni Jan. Ilagay ko na to sa ref. So, ayan, bumili ako ulit ng Ice Break Extra Shot. 5 nito. 1, 2, yeah, 3, 4. What drink? 4, 5. Can you put this in the fridge first na, please? Okay, thank you. Ayan, 5 nito. Ayan, kay Daddy yan. And, bumili ako ng ito yung short ribs na baka. Kasi magkakaldereta ako. So, ayan. And, Han, there's your coffee, Han, no? Kumuha ko ng maliit na shoulder roast boneless. I-adobo ko to sa asin. Then, kumuha rin ako ng silver side corned beef. Ayan. Maliit lang kasi si Jan lang naman. And, what's wrong? What happened? Ayan, kasi wala nang work si Jan dati. Ang binibili ko malaki kasi the next day pwede niyang baunin for lunch. Pero ngayon, wala na siyang work. So, maliit na lang. What's going on? Oh, please give her a drink. I'm still thirsty. Nagtipag-away si Holly kay Kuya Sax niya. Kuya, give her some please. Come on. Ito naman kasi si Holly. Gusto niyang, halika na. And ito yung frites. Bumili ako ng frites na, ito yung smiley. Yeah, after, yeah. Ito. Ayan, bumili ako ng smiley frites. Na, can you put this? Okay, put that in the fridge, please. Yeah, you can have one. Yeah? Yeah. And this one, you might like this one. Put that one in the fridge. Yes. Is this the steak? Yes, this is the steak. And eto, bumili ako ng mild Twiggy. Favorite nila to. Ayan, buksan ko na kasi. Nagbago yung isip niya. Dapat ang kukunin niya is yung smiley frites. This one. Ay. Ang sarap nito. Sorry. Want some? And cucumber or pipino. Dalawa to yun. Nasaan yung isa? Pinag-iwalay siguro ng babae. And bumili ako ng bacon. Ang maganda dito, pag bumibili ka sa deli, sa Coast, linarap nila sa sa paper para hindi talaga mag-leak kung may dugo-dugo man. Pero wala naman. Ayan o. Bacon. 1 kilo to na bacon. Now, can you put this in the fridge for mommy, please? For now. Thank you. Tingnan mo dito. Kakain lang siya dito. Yan ang papel niya. Kakain siya. And, bumili rin ako ng beef mince para sa quesadilla or panagisa-gisa. So, ayan. Bumili ako ng 2. Then, bumili rin ako ng milk na 3 liters. Ayan, yung gatas. Baba, close the door! What happened? What's wrong? Nasa labas kasi siya, lumabas siya. What happened? Daddy, can you check Holly? Close the door, nak. Kuya Sak! Ay! Naupo siya dun. Alam niyo yung exercise ko na nanginginig-nginig? Umupo dun si Holly. Nandun sa ibabaw yung saksakan. So, yun. Na yung bam-bam niya. And, dasan siya na kumakain kami dito. Ilagay ko lang ito siya. Eto naman tayo sa isang bag. Nandito yung eggs. Ayan, 18 pieces ba to? Yeah. Ayan. 18 pieces. And wala yung reject kasi chinek ko yan. And, eto yung favorite ni Jan na French fries na yung curl. Yung malalaki. Ayan. Kasi yung mga batang gusto nila yung maliliit. Yung payat ba? Ayan.
And etong Perfect Bakes, yung tatlong klaseng cheese. May cheddar, may mozzarella, and parmesan cheese. So, tatlo siyang mix. Ayan. Pumasok na sila, kuya. And ham. Yung 4 ang pack. Ayan. So, big pack value to, oh. Ayan, ham. And eto, kinain na ni Holly yung isa, yung sultanas. And eto yung tempura chicken dinosaur snack. Ayan. Pareho lang siya nung nasa box. Kaso yung box, 400 grams. Eto, 1 kilo. So, masarap to. You like this one, right? Yeah, that's so nice. Yeah. And, kung maalala nyo, etong week, di ba, pumunta ako ng Woolies. Kumuha ko ng isa yung maliit lang na cheese. Yung isang ganito lang yan. Ito kasi, double pack to eh. Okay, turn it down, please. So, ayan. So, dalawa siya. Yung last, kailan ba yun? Basta, nung pumunta ako sa Woolies, isa lang yun na ganito. So, eto dalawa. Meron din itong yung tatlo. Sa Woolies lang, sa Coles wala eh. So, ayan. And, eto, bumili ako nitong 5. Kinain na ni Holly yung isa. Eto yung Petit Miam na iba-ibang flavor. May strawberries, blueberries, and banana. So, ayan. And, isang, eto, Cadbury na 12 bites. Tapos, eto yung kakainin namin ngayon. Kasi, di ba, pag nag-grocery ako, pag hapon ako nakauwi, hindi na ako nagluluto, bumibili na lang ako ng roast chicken. And eto yung mga salads. Mayroong potato salads, tapos coleslaw, and Greek salad. Eto sa akin to kasi si Jan hindi nito kumakain. Ilagay ko to sa ref. So, next bag is eto. Mga fruits to. Bumili ako ng banana. Can you do this one next? Yeah, after. Thank you. Can you do that one next? Leave it. Put it there, please. Put on the top. Thank Can you. I just slide it? Banana. No. Just put it together. And bumili ako ng kiwi. 8 pieces for, nakalimutan ko magkano ba yun. Yan. I took it in Mom. And, Mom. yes na. Thank you. And bumili ako ng avocado. 5 nito. And mahal ang avocado dito. 5. 4 lang pala to. 5. Nahulog yung isa. Ayan, 5. 5 avocado. Ayan. Ilalagay na ito dyan yung stock. Eto pala, etong plastic. Ang ginagawa ko dito. Kasi meron akong maliit na bin sa may malapit sa sink. So, ito ang ginagawa kong trash bag. Akin na na. No, I don't do it. Oh, okay. And, eto, bumili ako ng corn. Bumili ako ng 2 pack kasi eto mga bata, gustong-gusto nila rin yung corn. So, pag nagluluto ko para sa akin, kinakain nila. So, sabi ko, bilhan ko na rin sila kasi akala ko ayaw nila. Gusto rin pala nila ng corn. Hey, Mom. And, bumili ako ng, what's this ah? Hey. Ayan, bumili ako nitong piras kasi para siyang bayabas. Para siyang bayabas. Tingnan mo, pag kinagat mo siya, very crispy. And then, para talaga siyang bayabas. Yung matigas na bayabas. I need to wear my book. Yeah, okay, later. No, but it's not the same one anymore. Okay. Babasahan ko kasi siya ng book. Kasi Kasi watching. sinabi ko sa inyo kanina, di ba? Every day, nagdadala silang books, tapos kailangan basahin, and isusulat yun sa, nila, record. Meron silang notebook na. Oh, wash it, please, okay. Wash it na, so we can show it to them. No? And, eto yung isang cucumber. And, eto, naligaw yung isa dito. And, kuya! That one? Okay. Yes, ito yung yung cheese sticks na kahit ito yung cheese na We can have that for stew. yeah, okay lang siya na hindi ilagay sa ref. Kasi nabili ko to, wala to sa ref eh. Favorite nila to.
Ano yan ako pinan? Okay, di ba? Yan ang sabi ko sa inyo, ang papel niya kumain lang eh. So, ayan. And, ang next is, eto. Kailangan pang the other one. It's the same. Bumili ulit ako ng French onion. Eto yung Coles brand. Ha? I want this. Come here kay Mommy. Here. Here. Sit next to Mommy. Here. Here. Next to Sa. Diba? Kainin na nila to. Come on. Ay, ayan siya, oh. Ang sarap nito. Open. Oh, open. Oh, come here nga. No, come here. Sa, can you? Excuse me. I might fall there. Come on. Oh, yan. So, diba? Ang papel nila is kumain. Okay, you open it. So, bumili ako nito. Ulit. Nakita nyo last week, yung isang araw, bumili rin ako nito. Kaso, ginamit na namin kahapon yung isa kasi, yun ang kinain namin, yung quesadilla. And, bumili ako nito. OC Dice Peaches. Kasi, binabaw nila to. So, ngayon ko na naman ulit binili. Kasi dati, lagi itong baon ni Kuya. Tingnan nyo, di ba? Wala pa nga eh. Everything can be now. Everything can be now. Wait, so eto laging baon ni Kuya. Just open it. I remember this. Mom, you left this for Brantford. I know. This is tea I left before. When it was oh, sorry. So ngayon, bumibili na ulit ako kasi request nila yan eh. Ano ba? I know dance. Ah. Oh yeah. And eto, yung lettuce. Ayan, oh. Bumili ako nito. Show me, give me that one first. I'll show it. What? Give me one. Oh, Give it to me, please. I got black box. So, sa box na yun, ang laman is etong dalawa. Eto kasi mga bata, hindi na makapaghintay. So, ayan, ganito siya. Dalawang ganyan. Sa isang pack, ano siya, 4. So, 8 siya. Ganito ang itsura niya. Ilalagay natin yan sa fridge. O, diba? No. Ayan. Look. Sak, are you gonna eat also? Oh my God, tingnan mo. Tingnan niyo sila, oh. And, we're having chicken. Yun nga, bumili ako ng roast chicken para sa dinner. Oh, kuya, ah. Tingnan mo, iniwan na nila ako. Bumili ako ng mandarin na 1, 2, 3, 4, 5. 5. Diba? Ang daming intermission dito sa pahol ko talaga. Then I 8 pieces. good to Sarap. Kuya, sako. So, ilagay na natin yung basura dito. Yan. So, dito ilagay natin yung basura natin. And, ito yung kay Holly. Favorite ni Holly. Ito yung rice cracker na sa Coles din to. Pero nabili ko siya sa aisle ng Asian aisle. Kung nasan yung mga Asian food. Ayan. And, ito yung apple na Pink Lady. Yung kinukuha ko lagi. Here, I'll put it. You gotta put it? Okay, thank you. Para may silbi ka naman dyan. Hindi puro kain. Let me eat pasty dog. And, bumili ako ng broccoli. Kasi favorite to ng mga... Lahat sila. Kiss Daddy daw. Ayan, bumili ako ng... Ilang ulo ba to? 4 na ulong ganito. Ayan, kasi favorite nila to. 7. Namin lahat. So, ayan. 8. Mom, I Ayan. only bought 9. Because it's already, Wednesday na kasi. So, ayoko na bumili ng marami na fruits. Ano ikaw? Ayan na siya. And eto, almonds. Yung natural almonds lang. Favorite din yan ni Sa. Mamo. And, dito naman tayo sa kabila. Mamo. Ha? Pangalawa muna to, Holly. Later. Okay, later. You hold this, okay? Now, you're gonna pull Baba, ha? And, eto yung potato stick na chicken flavor. Ayan. Okay. What's that? No. Can you just give her? Because we're gonna have tea Do you soon. have this one? Huh? Do you have
gonna help? After tea. After tea. Okay, after tea. And, si Sak talaga. Sabi ko sa inyo bawal yun magutom. And, bumili ulit ako nito. Naalala nyo ito yung digestive na may chocolate. Chocolate tapos biscuit sa kabila. Ayan. Bumili ako niya na 2, 3. 3 niyan. Ayan. Sorry, can I give her some? And bumili ako ng 2 nito kasi pag halimbawa in 1 week, 2 beses ako gumawa, kulang na yung Wala kasi yesterday. yes, kasi si Jan dalawang ano siya, tawag nun? 2 serving siya nito. Di bali 4 na wrap sa kanya. Di ba? 4. Ilang pieces ba yung wraps? 8 wraps. So, sa kanya 4. So, bilangin nyo. Sa 2, 2. Yung 2, tig 2. Tama ba yun? Naguluhan tuloy ako. Basta 8, ano siya, 8 wraps. Pag si Jan, ninulutuan ko ng, ng quesadilla, nakakadalawa siyang serving. So, syempre, yung quesadilla dapat, yun, di ba? Face to face. So, 4 na wraps kay Jan lahat. Tapos, yung 2 din, 4 na wraps. So, 8. Tamang-tama. So, kailangan, kami ni Holly dito, sa isang pack. Tama ba yun? Alam niyo, gutom na ako. And, bumili ako nitong Pop-Tarts. What's that? Hindi pa nila to na-try. Ako na-try ko na to. Eto, pwede mo tong tino-toast to sa oven. Yeah, toaster nga. Ayan, toaster pastries. Ayan, chocolate kuya. What is strawberry? No, it's choco with biscuits. Ayan, Oh. roasted. Kellogg's yung brand. And almond milk. 2 para sa shake. Ayan, 2 binili ko. And onions. And then, bumili ako ng 2 mu. Ayan, kasi ang mga bata, minsan, tiga-2 sila sa isang araw. So, isa sa umaga, and then, pagdating nila, snacks. And, eto, patatas. Ayan, patatas. Potatoes. And then, bumili rin ako nitong Viva. And this. Yung, paper towel. That's it. And, ano pa ba? Nasaan na yung iba, kuya? And, ngayon meron ako. Ito yung ginagamit ko, yung extra pads. And this. Ayan. This. Gusto ko siya kasi pag 2 klase yung binili ko. Meron ako yung overnight. Panggabi ko to. And then, ito yung pang umaga. So, sa isang, may 16 pads yung, yung manipis lang. And then, yung overnight, meron siyang 8 pads. So, ayan. Bumili ako ng 2. Sige, isang klase. And, binilang ko ulit si Jan ng, ito yung Gillette Blue 2. Kasi yung nabili ko sa kanya, ayaw niya kulay blue. Ang lagi niyang ginagamit is kulay green. So, hindi ko napansin yun. So, ayan. Binilang ko siya ulit. And ito yung isang, napakita ko na to sa inyo. Ito yung isang Continental. Oh, yung brand niya is Continental na French onion. So, ayan. Hindi. Iba pala to. Ito yung spicy mix na pag gumagawa ko ng quesadilla. Baba, what are you doing? You're not helping mommy. You've been eating. Both of you. You and Kuya Zak. And tingnan nyo si Holly. Ito yung binili ko doon. Sa Coast. And, eto yung Boost. Nakagat niya yung yung plastic na buksan na siya. And, eto, bumili ako nitong Jan West na, temper string na. Meron tong mayonnaise tsaka corn. Masarap to sa Skyflakes. Si Jan, bumibili nito kasi meron itong nabibili na, pack na siya na merong biscuits. So, binili ko lang is yung regular lang kasi gusto ko to sa Skyflex. Nakita nyo ba? Ayan, Jan West tuna. Yung mga anak ko, na busy na silang kumain. Bumili ako nitong 5.
Ayan, 5 nito. Not. O, tingnan mo. Ano naman yung nakita mo? That's Hey, auntie. Ollie. She bought it when we were at Coast. And, Teacher Dean, can I watch Who? your favorite? Show you, Teacher Yeah. Dean, what's your favorite? come on, give it to me. Ayun naman si Sak. Pinakita ni Sak kay kuya niya. Gusto ni kuya. And, eto yung, bumili ako dito, dalawa nito, pero iba yung isa iba. Ipakita ko mamaya. So, eto yung Pine Oakley na dinilinis ko sa floor pag mayroon silang natatapon na mga malalagkit. At eto rin ang pinupunas ko sa bench at saka sa table. Minsan, kasi meron din ako yung spray nito. Nakita nyo na yun. Dati green, ngayon ang ginagamit ko yellow kasi minsan wala yung green. And eto yung isa, Dettol. Ayan. Lemon lang yung kinuha ko. Eto lime. Lemon lime. Tapos eto, ano to? Yeah. Pareho. Eto lemon. So, ayan, dalawa. Kasi maano ko dito, makonsumo ako sa ganito. Kasi pag may mga bata, alam nyo na yan, mga mother. And, ano pa, sa akin yung pasta. Bread? Yes, please. One. Another one? Yeah, everything. And ito yung tinapay na binili ko sa Baker's Delight. Alam niyo na to, so hindi ko na isa-isahin. So, 4 ang binili ko nito. And that one na. Ito pala, ipakita ko sa inyo. Ito, nakuha ko tong libre. Kasi meron dito yung parang ang tawag doon, yung card. Pag bumibili ka, mayroon silang certain amount na pag nakaano ka, wait, stop, be quiet. Pag meron kang, halimbawa, $8 or $12 na na-spend, siguro may dalawa kang stamp. Basta mayroon silang ini-stamp. So, pag bumibili ako, diba, every week bumibili ako 4. Tapos, meron pang ganito. Ito, 2 nito. Ito yung may chocolate na may icing. Ayan, 2 niyan. Tapos, bumili rin ako 3 nito, yung custard, apple custard. Kinain na ni Jan yung 2. So, ayan. And pag napuno, 1, 2, 3, 4, 5. Pag nakalima ka yatang stamp, mayroon kang libre. Kukuha ka doon kung anong gusto mo. May choices. May savory, may sweet. So, ang kinuha ko yung sweets. So, ayan. Libre to. Pag binili... Ha? Dati kasi ang binibili ko yung yung sprinkles, yung maraming yung no more? No more. This is the only left there, the chocolate one. Tapos eto, yun nga, libre to. Pag binili mo to, $7 something yata. Ito, ano siya? Apple, tapos may raisins. Tapos may icing na pink. Oh, ayan. So, libre ko tong nakuha. Nasaan yun? Ipakita ko sa inyo. Wait lang. Eto Yeah, ba? we have to get my golf buggy here and see if it fits on my bag. It's a bit bigger than my bag. Ayan, eto yung rewards. Eto, bago to. Wait, marami ako nito kasi, ayan. Diba? Hiwa-hiwalay na sila. Kasi minsan nakakalimutan kong dalhin. O, ang dami niya. So, eto siya. Ganyan siya. Ang dami. So, ayan. Kita nyo ba? Pag nakalima ka dito, pwede ka na mag-claim ng isang free. Kahit ano. Ito yung choices nilang mga free na tinapay. Ayan, hindi nyo makita kasi may sun. Ayan, basta masarap siyang mga tinapay. Ayan. Pag wala pa tong stamp, ibig sabihin, yan, iti-claim mo pa yan next time. Tapos, ayan, meron pa ako dyan na 3. Tapos, pwede ko siyang i-combine. Halimbawa yan, gusto kong free. Tapos, meron akong 3 dito. Tapos, meron akong 2. Pwede ko siyang i-combine. Nag-gets nyo ba? Ang ingay kasi. So, yan. Nasaan na yung wallet ko? Mom, how come you only have 8 money? Because I'll give you one. wow. So, yan. Tapos, ano ba tayo? Nak, get the oil na. Eto pa pala. And, eto yung last. Wait. Ito pala ito last.
Ay, sila kuya, hindi na ako tinutulungan kasi si kuya naglaro siya ng golf pagkadating nila. Dumating pala ako mga 4:30 na. Di ba umalis kami for 10:25 o 10:30, basta around 10. So, eto, bumili ako ng ang tawag to? Pop Tops. Ito yung apple flavor. Asan ka na, Holly? You're not helping mommy. And, oh, bumili ako. Ito yung Morning Fresh. Pero ang usually ginagamit ko is lemon. Pero ito, ang bango kasi nito, oh. What's going on? Ayan, naglalaro sila doon, oh. Nagpapat-banang ko. And ito yung ulam namin, chicken. And, eto na. Bumili ako ito yung chicken. And eto yung isa rin na black carrot na. Ano, are you giving me money? Bigyan ako ni Sak na $20. Why are you giving mommy money? Because I don't have much money. O, diba? Napaka-generous ng aking anak. Kaya pala nawala siya dito. No, it's alright now. It's alright. Thank you. Thank you. Oh, Mom, I have 8 money. You got 8 money. Kasi sila, meron silang pera, cash. Kasi minsan, Like this. huh? Night. Tonight. Meron silang, yeah, wait. Meron silang pera kasi, pag halimbawa si daddy nila or ako, pero mostly si Jan, pag inuutusan sila na maglinis sa likod, dun sa backyard, Apple and fish. binibigyan silang $5. And then, yes, Baba. And eto yung, what's that? Not yet. And then, eto, diba, 10 cents. Pag nakaipon ng marami, dinadala, yes, Baba, dinadala ni Jan sa junk shop. And yung pera doon, binibigay sa kanila. Tapos, ayan, naiipon lang nila. And pag meron silang bilhin sa matay kayo. Ewan kung bakit. Siguro matagal na yung video, so kaya namatay. So, eto, bumili ako nito. Eto yung prawn juice. Bumili ako nitong 5. Kasi nga, di ba, sabi ko sa inyo, nabanggit ko ba yun sa inyo kanina na constipated ako and gusto ko maging regular ako. Gusto ko ba yung parang everyday. Pwede lang araw-araw akong pumunta sa, alam nyo na yun, sa pagdideposito. Pero hindi kasi ako araw-araw eh. So gusto kong maging habit ko yung araw-araw. Kasi nagiging bloated ako. So ayan, bumili ako nitong 5. Sabi ng doktor, inom daw ako nito. Tapos maraming tubig. Kaya uminom ako ng tubig na marami pagkagising, bago matulog. And then, yung the rest of the day, dapat inom lang ako ng tubig kahit hindi ako uhaw. Kasi ako, uminom lang ako ng tubig pag nauuhaw ako. Hindi ako hindi ako ma-soft drinks. Minsan lang talaga. Kahit juice, minsan lang. Pero yun nga lang, pag hindi talaga uhaw, hindi talaga uminom ng tubig. So, ayan. Bumili ako nitong 5, 3, 4, 5. So, ewan ko na lang na hindi siya lumabas pag ito inubos ko. Hi, Holly. Hi. 5 nito. And bumili ako ng carnation na evaporada. Evap, kasi kasi leche plan ako, tapos condensed milk. Tapos, Vegeta. So, yung mga nag-message sa akin, ano daw ang substitution sa Vegeta. Pwede kayong gumamit ng Magic Sarap, chicken powder, nor cube. Oh, you just had that one, Baba. Enough. Eto, Vegeta. Yun. And, bumili ako ng cumin seeds para sa aking wrap. Doon ba sa ginagawa kong quesadilla. Ano ba yan? And, ano pa ba? Eto, bumili ako ng vegetable oil. Hindi na ako masyadong bumibili ng vegetable oil dahil sa aking air fryer. Eto, para lang to sa, sa spring rolls. Kasi ang spring rolls hindi pwede sa air fryer. Pangit siya. And, bumili ako ng napi ni Holly. Pinapati train ko na si Holly, pero maraming sablay pa rin. Kaya, ayan, bumibili pa rin ako nito. Hey, Holly. Ay, binuksan niya na naman. Kaya pala tahimik ka. Binuksan niya na. Pang ilan mo na yan. Saan ka dapat magpupupo, ha? Huwag mong ibulong. Sabihin mo sa kanila, saan? Where? Ha? Louder. Tell them where.
Saan? We can't see you. Saan? Saan ka magpupupo? Tell them. Louder. In the toilet. Oh, di ba? Alam mo naman pala, ba't ka dito pa nagpupupo? Pasintabi po sa kumakain. And, so yun, ano pa ba? Kunin ko lang to kasi pumunta rin ako sa She's Apple. Ang She's Apple is, ano siya, healthy, mga healthy food. So, wala kasi, naubusan yata si Kos ng, ano, ng celery. Ayan, bumili ako doon ng celery and wala rin silang, ano, sa Kos, wala sila yung spinach na ikaw lang ang kukuha. Mayroon sila yung nasa pack. Pero minsan kasi, ang iba, yung parang hindi na maganda. So, hindi ako nang bumibili. So, bumibili ako sa She's Apple. So, ayan, bumili ako ng spinach and bumili ako ng okra. Ayan. Bumili ako ng okra. And then, bumili ako ng string beans para sa aking pancit. And, eto, sa She's Apple, ang total niya sa She's Apple lang ito lang yung celery at saka ano ba to? Okra is $23. So $23 to. Oh, it's yours. Kuya, can you be quiet please? And marami nagtatanong sa inyo kung magkano ba yung aking grocery. Be quiet. Ang ingay na nila. Nasaan na ba yun? Ayan, nahanap ko na yung receipt ng pinamili ko ngayon sa Kos. Ito po siya. Marami po kasi yung nagtatanong, nagme-message sa Instagram, nagko-comment sa YouTube. Marami akong nababasa na kung magkano raw yung budget namin sa pag-grocery. Wala po kaming budget sa grocery kasi every week iba-iba po yung binibili ko. So, hindi po pare-pareho. Kung kailangan namin bilhin yun, bibilin namin yon at saka pagkain po yun. Alam nyo naman po yung mga anak ko mahilig kumain. So, yun, makikita nyo, wala akong binili ngayon na mga snacks kasi Wednesday na, alanganin na. Binaba ko yung emergency snacks ko para baon nila. Kasi dapat kahapon, di ba, mag-grocery ako kasi si Jan umalis. So, hindi ako nakapag-grocery. So, binaba ko yun. Lagi ako may stock na biscuit doon sa taas ng pantry just in case na hindi ako makapag-grocery on time. So, yun po. So, next week ko na lang bibilhin yung mga, ano nila, mga baon. So, ayan. Eto po. 422.13. So, yan po yung cost nito ngayon. And, dito, iba rin yung, ano, iba rin yung mga detergent. Hindi rin ko yun dito sinasabay minsan, except dito. Kasi ito, kailangan ko ito ngayon. So, yeah, depende talaga. Tapos, wala rin dito yung, ano, yung meat ni Jan. Iba rin yun. Sa butcher, iba rin yun. So, every week ko rin yung binibili. Pero, kahapon si Jan, nung kahapon ba yun? Or Tuesday, umalis siya. Nung kinuha niya yung car, bumili na siya ng, ano doon, bumili na siya ng kanyang mga steak, burger, tapos sausages. So, binili niya na yon. So, hindi ko yung binili ngayon. Tapos, iba rin yung, ano, yung dito sa, ano, sa She's Apples. Bumili na ako kasi minsan kulang din sa ko. So, depende po talaga. Hindi pare-pareho yung budget. So, yeah. So, sana nasagot ko na yung mga tanong nyo. So, hindi po pare-pareho. Minsan, less than dito. Minsan, above dito. So, depende talaga kung anong kailangan namin. So, sana nabigyan ko ng kasagutan yung mga tanong nyo. Thank you, guys. So, yun na yung aking grocery haul. So, yun. Thank you. Asikasin ko na sila. Kakain na po kami. So, please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Yung mga bata, nag-golf na sila doon. So, thank you. And, eto pala, sa ibang ano ko na lang to, i-haul ko na lang to sa inyo. Yung binili ko sa binili ko sa Cotton On. So, yun guys. And ito yung mga nakuha ko. Ito yung bagong collection ng Kohl's. Ito yung fresh stickies. Ayan. So, ayan yung mga nakolekta ko today pag grocery. Hindi ko napakita sa inyo kasi minamadali ako nung kasi gutom na siya.
Ayan. Sabi niya, yung dinner ko. And ayan yung sa mga bata. And eto yung kay Holly. Nasa labas sila nag-golf pa. And hindi ko alam kung nakapakita ko to sa inyo. Eto, nakita ko to sa, sa gilid. So, ayan. Eto pala yung malaki Sultana brand. Paborito ito ng mga bata. So, yan. Yan ako magliligpit pa. Oh. Ang dami kong ligpitin. Gutom siya, oh. And eto, napakita ko ba to? Eto yung binuksan ni TJ Sack and Holly. Merong labanos and broccoli and hindi ko alam kung anong itsura nito. Basta mga fruits and veggies siya. Ayan. Hindi ko alam kung, kung magkano yung pwede mong ma-spend para maka-avail nito. Yun. So, hindi ko po alam. Basta yan yung pag-grocery ko ngayon. Yan yung mga nakuha ko. Hi guys, today we're going to shout out podcast Jenny Alagon. Jenny Aragon, Aya Albert Aya Albert, Ramos. Ramos, Bella Bella, Sack Zach, Shane. James, Mary Ann Marianne, Margalo. Mangalong, Nika Nika, Dayan Diane, C. C, C, Farah Farah, Wawa, and Yel Ariel, Cox. Cox, Tok, Kathleen Takli, Banda. Banda, Akina Akina, Mura. Mura. Thank you guys. Don't forget to write and hashtag China Ty and Mom, Holly. Bye. Good night. Good night. We're going to Adelaide tomorrow. Yeah. 2 sleeps and 3 days. Yes.